Good morning mga kagusok, alas 4:24 sa kabuntagon mga kaigsunan. So ito dito sa convenience ay mo palit og shampoo og kape. Yan mga kagusok, mo palit og shampoo og keratin mga kaigsunan sa atong mga viewers, mga followers diyo. O Colgate, namang Colgate. Pila tanan? 113. Lagi. 130. Kailan tayo ko bag? Yan, magbayad ako guys. 113 ako, mayroon ano, 113 no. Oh, guys. 113 issued na sa EcoBag. Oh, di ba? Yan, mga followers nato diya, oh. Magbayad na si Kagusok. Bayad na ko, ha. Tagsuklian ako mga kaigsuonan sa ako kwarta. Oh, di ba? Tagsuklian ako. Oh, may change pa ko sa 113. Oh.